Kung naghahanap ka ng pork na pang trail pero hindi mo afford yung budget na 4,000 pataas, para sa iyo yung video na to. What's up guys, magandang hapon ulit sa inyo. So may isi-share lang ako sa inyo ulit na actually nagawan ko na to ng video dati, pero ngayon parang continuation na lang. So disclaimer lang, ito ay yung video na to para sa mga hirap talaga sa budget o walang pambili ng mamahaling pork. So sana makatulong to sa inyo. Ito nga pala yung nabili ko kay Sir Julian na GT Sport na FK390. So gawa siya for trail, so pang trail talaga. And then yung travel niya ay nasa 130 mil. Tapos ang available lang sa kanya 29er. So swak naman niya sa 27.5. Ito yung kanyang lockout. So smooth na smooth pagka magalawin mo siya. Ayan. Tapos sa kabila, ito yung compression niya. Ang tigas nung dito ng spring dito. Kung lalambutan mo o titigasan mo lang, pipihitin mo lang dyan. Ayan yung decompression. Kumbaga yung preload niya. So ito ay quick release. Hindi pa siya naka true axle kasi ito ay lumang brand pa, pero design siya for trail talaga. Ayan. Yung kanyang steerer tube ay aluminum na rin, no? Kaya wala kang worry na kalawangin siya kasi aluminum siya dito. Ayan, pati dito sa ilalim. Yan, aluminum yan. So ang sukat ng stanchion niya ay 32 mm. Ang available color nga pala sa kanila ay white tsaka black. Ang size ay 29 only. Meron silang 26er pero spinner naman yung brand nun. So, ito nga pala ay coil type, no? Para lang siyang naka-hair, pero coil type yan. So kung bibili kayo nito, ang SRP nito ay nasa 3,000 plus, no? Kung wala talaga kayo pangbili ng original na XCR na Epixon, so tamang tama sa inyo tong pork na to. Kasi sa panahon ngayong pandemic, talagang nagmahalan yung pork na magagandang klase ng pork na budget friendly. So yung original na XCR umaabot na ngayon ay 5,000 na yung original, kasi marami nang lumabas ngayon. Napakamamahal na ng pyesa ng bike ngayon. Kaya I suggest, kung wala talaga kayong budget, ito yung masasuggest ko sa inyo. So last 5 months naglabas ako ng video na to, yung unang-unang ganito kong pork, kulay black siya,
kulay black yung nabili ko. Ito kasi yung sa pamangkin ko, ito na yung pinili ko kasi yung sa 5 months na ginamit ko siya, okay naman siya, although meron talagang issue na pero ano lang, minimal lang naman yung issue niya. Pag tinitrail ko siya tapos sobrang lakas ng ulan, sobrang maputik, tapos hugasan mo pa yung bike mo sa ganong sitwasyon, yung maputik tapos maulan, gumaganit siya. So ang ginagawa ko lang, binubuksan ko lang itong baba, yung lower leg lang, hugasan ko lang, tapos lalagyan ko lang ng oil, yung pork oil. Okay na siya, okay na ulit yung play niya. So far yun pa lang naman yung issue dito sa tapos meron siyang butas dito, yun lang ang ayaw ko, may parang designated yata sa B-brake yun, pero nilagyan ko siya nung ginagamit sa book bind, yung pang compress ng paper. Ayan, nilagyan ko siya niyan, may tornilyo yan siya dito. Nagagamit ko rin to sa mudguard pag nilalagay ko yung tornilyo na to. Aluminum yan So ang material pala dito is ito, aluminum to, yung body nya. Tapos ito hindi ako sure kung aluminum, pero hindi siya kinakalawang hindi ako sure kung aluminum talaga siya, pero parang aluminum na nga. Ayan. So kung gusto nyo bumili ng fork na to, ilalagay ko ulit yung contact number at Facebook account ni Sir Julian para doon kayo bumili. So napakamura lang nito, sa halagang 3,000 plus, at baka maka-discount pa kayo. Okay na to, subok na to. Budget nya tsaka sa performance, pwede na sa mga hindi kaya mag-afford ng medyo may kamahalan na fork. Okay guys, that's it for now. Kita-kits tayo soon sa mga video ko. So kung hindi ka pa naka-subscribe, mag-like ka na at subscribe para mas ganahan pa tayong gumawa ng ganitong content. Okay?